Okay, vlog number 2. Dito kami sa Toril, Davao. With our new friend. Pakilala ka pare ko eh. Hello, ako si Nardrix. Yeah. Naka-Trix lang pare. So yung una kong kaibigan dito sa Davao, Jerry. Si Sir, bagong kaibigan. Pakilala ka Sir. Yeah. So yung mga malulupit kong mga new friends from Davao. Ganda ng mga bike nila oh. Oy, hindi naman. Pare ko eh. Alright. Yeah. Hello Davao. Woo, let's go. Pare ko eh, pakilala ka pare ko eh. Oh, must be. Yeah. Let's go. Stop over kami sa Toril, bakit kami ng tricycle. Tako na ako ligid. Ha? Ano oh? Gas-gasan ba? Wala may no dire ba kuya? Wala may ako. Oh. Lukot man jud ako ah. Paktas man lang ako ang pintaw ah. Paktas na daan. Yeah. Dili na may straight. Dili na siguro no. Kaway pare koy. Ano? Kaway. Pre. Kaway muna. Yeah, dito kami ngayon sa akit kami ng trail. Yung mga bike namin no. Ayun si pare ko eh. Ayan. Nagbabantay ng bike. Baba na kami. Kami sa taas ng ano na to? Ninita? Ninita na ba to? Ninita? Sa ano to? Idin pa to? Ito yung maganda sa Davao. Ang ganda ng bike nila, Potek. Daming putas oh. Yeah. Fresh na fresh. Hello po. Ito po yung maganda sa Davao. Ito na mo. Mura pati, mura. Woo, heaven ng mga fruits. Sa inyo namin yung kasama namin, mag-start na ako ng jogging trail. So ngayon, stop over pa lang.
Nice. Ayos, ayos. Wala pa, 1/4 pa lang ni. Wala pa to. Kapag, contract ay siguro. Ninira ta. Stopover kami muna ng first stop. Pare, ikaw, anong masasabi mo dito sa first time mo dito sa trail na to? Jampar. Jer, ayup ka din mo ako dito. Naaswang po ako. Ito yung bagong biling shoes na tatinyagan. Siyang flat tire sa rear. Nice niya pa. Pari ko ito. Babagsak ba hindi? Bagsak. Sayang, wala ikaw kapra. Ay, dapat. Hindi na. Teka. Hello, hello. Bro. Aswang Trail. Vlog 2. Subscribe. Woo! May mga bago kong tropa. Hello. Hello. Aswang. Yung isa, aswang talaga yun. Yung original na aswang. Thank you. Welcome to Aswang. Aswang Trail. Naaswang ako. Yung white dyan, check ko lang yung white dito. Choke. Yeah. Bridge. Delikado, delikado. Really stable?
mas mataas pa dito. Baba to. Sobrang baba dito. Hey kabike, it's brought to you by Whitey Capra. Ayaw makatawa ko. Tulak-tulak po nila ang kanyang bike. Iba po binibitbit kasi sobrang taas ng trekking namin. Si Boss King, hingal na rin. Oh. Kani, 10 liters ba baon na ni? Wala na, urutan ng tubig ba? Putang ina. Sa pamilya kong Toril. Dahil galing pa ako sa Santana, nakarating ako dito ng Toril. Pauwi na po kami. Ito po yung tinatawag nilang aswang trail. Sunod po namin trail is Manananggal Trail.